Magandang hapon, narito ang 24-hour public weather forecast na inisyu ng Pag-asa ngayong October 26, 2021 ngayong 4 p.m. Kasalukuyan ngang nakakaapekto sa ating bansa itong si Severe Tropical Storm MALOU habang umiiral pa rin ang Northeast Monsoon na nakakaapekto sa Northern Luzon. As of 3 p.m. nga ngayong hapon, ang sentro ng Tropical Depression ay nasa 390 km west ng Kalayaan Islands, Palawan. Mayroon itong taglay na lakas ang hangin na nasa 45 km per hour malapit sa gitna at ang gustiness nito or pagbugso ay nasa 55 km per hour. Kasalukuyan itong gumagalaw patungo ng west-northwestward sa speed na 15 km per hour. Habang ito naman si Severe Tropical Storm MALOU ay huling namataan sa laing 1,815 km east ng Northern Luzon. Mayroon itong taglay na lakas ng hangin na nasa 95 km per hour malapit sa gitna at ang gustiness nito or pagbugso ay nasa 115 km per hour. Kasalukuyan naman itong gumagalaw patungo ng northeastward sa bilis na 10 km per hour. Para naman sa forecast weather conditions, ang Cagayan Valley, Bicol Region, Aurora at Quezon ay maaaring makaranas ng cloudy skies na may mga pag-ulan. Ito ay dulot ng Northeast Monsoon, habang sa Ilocos Region at Cordillera Administrative Region naman ay asahan ng pagkakaroon ng partly cloudy to cloudy skies sa may mga isolated light rains, dulot pa rin ito ng Northeast Monsoon. Habang sa Metro Manila at lalabing bahagi ng ating bansa ay maaaring makaranas naman ng partly cloudy to cloudy skies sa may mga isolated rain showers or thunderstorms. Ito ay dulot naman ng localized thunderstorms. Para naman sa forecast wind and coastal water conditions natin, ang Northern Luzon ay asahan ng moderate to strong na wind speed at ang wind direction ay northeast to east. Ang coastal waters ay moderate to rough na may pag-alon na 1.2 hanggang 4 meters. Para sa nalalabing bahagi naman ng Luzon ay asahan ang light to moderate at ang coastal waters ay light to moderate na may pag-alon na 0.6 hanggang 2.1 meters. Habang sa Visayas at sa Mindanao ay asahan ng light to moderate na wind speed at ang coastal waters ay light to moderate na may pag-alon na 0.6 hanggang 2.1 meters. Ang ating haring araw ay sisikat bukas sa umaga sa ganap na 5:50 at ito ay lulubog ngayong hapon sa ganap na 5:30. Asahan ang ating moonrise ngayong gabi sa ganap na 9:43 at ito ay lulubog bukas sa umaga sa ganap na 11:09. Para sa pinaka-latest weather update ay huwag kalimutang bisitahin ang official DOST Pag-asa Facebook page.